Magandang umaga sa inyo mga kalapatids. Ito si Vince, Amazing Grace Loft. Andito tayo sa Amazing Grace Loft. Kahapon maulan dito. Nga pala, bagong haircut. Pagpagupit na din ako sa wakas. But anyway, maulan dito kagabi. Let me switch the camera. Kaya pa dun nung puno. So malakas yung ulan dito kahapon. Kaya itong tarp nasa baba. Alright, tapos ito. Ayun o. Kasi mga breeders natin, okay naman sila. But anyway, magpapakawala tayo. Tapos yung mga bagong ibon natin dito nakakawin lang, viewing muna natin sila. Hindi muna natin sila papakawalan. But ngayong araw na to, maaraw na uli, pero medyo malamig pa yung hangin. Yun, nagpagupit na din ako. At ngayon, baka pinturahan ko na yung loft maya maya. Anyway guys, balikan ko na lang kayo maya maya. Ayan, pinakawalan ko na sila. Yung mga ibang ibon di pa lalabas kasi hindi pa sila sanay. So ayan, nasa loob pa yung iba. Yung iba ayaw lumabas. Yung iba nasa, ayan, inangat ko na yung tarp. Ayan yung mga iba. Antayin natin sila dumaan dito. Just bear with me mga kalapatids. Yung iba, natututo pa lang. Yung mga ibon ni Rico Mario, yung taga Chicago. Yung dalawang ibon niya. Tapos yung kay Sir Jude. So yun, sumasama na yung iba sa, sa group. Hindi natin sila makita. Ayan o, kita niyo yung mga dahon. Mahangin. Ayan yung mga bagong salta. Ayan, tsaka yung grizzle ko na may tama. Ayan sila. Natin makita yung mga ibon natin kung nasa na. Ayun. Dami na mga kalapatids. Tapos may auction pa tayo mamaya. Nga pala, may auction tayo mamaya kaya baka mapabili na naman tayo ng ibon, pero magdadala din tayo ng ibon dun. Ayan, rumaronda na yung ibang ibon natin. So samahan nyo ako mamaya sa auction. Alright, see you guys later. Baka i-separate ko na lang pala yung yung upload nung auction race. Ay nung auction namin para sa auction race. Ayan, naglo-low flying lang tayo dito mga kalapatids. Masaya din ako dahil nakapagpagupit na din ako dahil ang kapal na nung buhok ko nung nakaraan. Kaya nakakahiya magpakita sa camera. But anyway, salamat naman ay Sabado makakapagpahinga din. At gusto kong pinturahan yung loft eh. Nakita ko yung video nila Brown G dun eh. Pininturahan na nila yung loft nila. Kaya naisip ako pinturahan din yung loft ko. At ngayon mainit na, tatanggalin ko na din yung tag-init na talaga. Tatanggalin ko na yung mga pellets na nandun, mga kalapatids. Isang ibon na bumaba. Mga baguhan. Yung grizzles natin. Yung iba naman, ayan, nalipad pa din. Mga nagpuputol ng puno doon. Ayan, may mga chainsaw sila na ginagamit. Yeah, i-separate ko na lang pala yung pag-upload nung auction dun sa clubhouse namin. Ito, tinakpan ko yung ibon natin dito. Kasi nga kagabi, ayan o. Nasingsingan ko na yan. So yung singsing na gamit ko sa kanila, ginamit ko yung 3 stars in a sun na singsing. Yung mga breeders, hindi ko pa napapakain. Ayan. Nung isang araw, mainit. Kaya nisprayan ko sila ng tubig na gano'n. Gustong gusto nila. Tapos ito, ayan. Makain na yan mag-isa. Ang inakay na yan. Gandang inakay ito, ang laki niya.
Para hindi siya payat tas mamasil. Tas, ito naman small bird. Ayan, small bird. Pero matindi to mong ibon na to. Abangan nyo yan mga kalapatids. Naalala nyo diba pisano yung itlog nila dito. Ayan dalawang inakay. Kahapon di ko na na-videohan. Ay hindi, nung kahapon pala isa lang yung pisa dito. Pero may butas na yung yung itlog. Tingnan natin kung pisa na siya. Pisa na yung kagabi siguro. Isa nandun, ayun. Yun si Kalbo. Second round nila. Johnson, tanda na, 10 years old.
Pinakain ko na yung mga breeders natin, pati yung mga nandun at doon. Mga young birds natin lumilipad pa, ayan oh. Kaya binigyan ko sila ng bagong painumin nila. Yeah, they're still flying. May mga dove dito, ito. Ayan oh. Ayan, mukha din silang kalapate. Yung white grizzle ni Sir Jude, some of them are, they want to come down or maybe. Tingnan natin itong mga to. Yung opal, tapos isang check. Ayan o, barako. Sa kabila. Mga tropa, binigyan ako nung tropa ko na si Cody, yung tatay niya. His dad passed away. He gave me this aviary, so I'm gonna use it. So hindi ko na pala na videohan yung auction race today, but what we're doing today is we're painting the loft. Katulad nga nung sabi ko kanina. Pero ito, pinag-isipan ko pa kung saan ko gagamitin, kung dito ba o sa mga young birds natin. Pero yan, malaki siya. Ayan o. Gamit na siya, it's used, pwede nang ayusin lang to. Tapos doon may takip, dito nga lang wala, pero gagawa natin ng paraan yan mga kalapatids. But ayan, ngayong araw na to mainit, tapos mamaya uulan na naman. So kagabi ulan, gabi-gabi umuulan. But ito, naggigila tayo ng boom steak, hindi pala steak, ano siya, ribs, pork ribs. And nandun pa sila. Anyway, yan lang mga kalapatids. Ayan, gumaganda na yung loft natin, oh. Ang ganda yung napili ni Mrs. na na kulay. So siya pumili yan. But yeah, that's my dog right there. And the birds are doing good. Mamaya low fly uli. Tapos dumating na yung bagong charger ko sa phone. And yung clippers para sa my doggy. So mahaba na yung buhok niya. Magupitan na yan. Mag-grooming na siya. Yeah. Let me know what you guys think about the color. Yung pang paint natin. You think they're gonna love it? So let me know. Comment your opinion. At kung bago ka lang sa channel ko, paki-subscribe na at hit the bell button. But anyway guys, that's all it is for today. I'm just gonna cut this video short, but maybe I'll show you later kapag luto na yung pork ribs. Alright, nasa loob lang sila, they're chilling, they're relaxing.